Hello guys, ang video ko po ngayon is tungkol sa paggamit ng green screen effect sa ating mga video. Ano po? Kasi maraming YouTubers akong nakikita na naglalagay ng subscribe button na mayroong background pa rin na green. So guys, napakadali lamang po yan. Madali lang pong tanggalin. Ang gagamitin po natin software is Adobe Premiere Pro 2022. At kung wala po kayo niyan, napakadali rin pong makuha niyan sa internet. I-google nyo lang, meron po yan. Pero bago po tayo magpatuloy, don't forget to subscribe my channel po. Pa-like and share na rin po. And ring the bell para palagi kayong ma-notify sa mga video na aking i-upload dito sa aking channel. So let's go na guys sa aking computer. Guys, ito pong gamit ko na software na pang-edit ng video ngayon is Adobe Premiere Pro 2022. So makaka-download naman kayo ng Premiere sa internet. I-google nyo lang. So ang una po natin gagawin guys is i-drop natin itong subscribe button na green screen effect. Ida-drag natin yan. And then, ang gagawin nyo lang para mawala yung kulay green yan. Diba, ganyan siya. Yung ganyan kasi nakikita ko sa mga fellow YouTuber ko, no? Nandiyan pa rin yung kulay green, pinaliit lang nila. So, ganito lang guys, kasimple yan, no? Punta lang po tayo dito sa effect sa bandang kanan po, no? Sa right side, piliin po natin yung video effect. And then, hanapin po natin yung keying. So, ito pong mga effect na to sa keying is marami po. Pero ang standard po is itong ultra key. So, i-click lang natin yan and then wag nating bibitawan. Ida-drag natin dito sa green screen na video na to, no? And then, saka natin bibitawan. And then, pupunta tayo dito sa effect control, no? Kung mapapansin nyo guys, andi dito yung ultra key, ano? Ayan, oh. And then, ito naman, nandiyan din yung key color. So, pupuntahan mo lang po yung ink na to, no? Yung parang panghilop o pen na to, no? I-click mo lang yan. And then, i-click mo dito sa kulay green na to na subscribe. So, mawawala po yung kulay green yan. Try po natin i-drag. Ayan. So, ang naiwan na lang po is kulay black. Kasi kulay black kasi wala pa akong nailalagay talaga na background. So, pwede na nating ilagay dyan ang kahit na anong background na pwede nating ilagay. So, idadrag lang po natin ito pataas, no? Para mailagay po natin itong background ng video na aking inilagay para matesting po natin, no? So, ayan na po yung palayan po, no? At kung mapapansin nyo guys, no? Andiyan dyan na yung subscribe button na walang kulay green. So, ganyan lamang po kadali. Let's say sabihin po natin na mayroong mga shadow, ano po? So, pwede nyo pong siyang timplahin dito sa matte generation. So, titimpla lang po kayo dyan hanggang sa maging maganda at malinaw, klaro na yung display nitong subscribe button na ating ilalagay sa ating mga video. So, ganyan lang po guys, kadali ang maglagay ng subscribe button na mayroong green screen effect po, natatanggalin po natin. So, pwede po natin itong i-apply sa any video na ang background po ay kulay green. So, ano po, ganyan lang po guys kadali. I hope na nakatulong po sa inyo itong aking maikling video tungkol sa green screen, kung paano natin ito may lagay itong subscribe button na green screen effect ng walang kulay green para mas maganda pong tingnan ang ating mga video. Don't forget to subscribe po and pa-click na rin ang notification bell para palagi kayong updated, and pa-like and share na rin po sa iba pa nating fellow YouTuber na sa tingin nyo hindi pa nakakaalam ng ganitong technique kung paano magamit ng subscribe button na aalisin natin yung kulay green na background sa video. Salamat po sa inyong panonood ng aking video tutorial na to tungkol sa pag-remove ng green screen background gamit ang Adobe Premiere Pro 2022.